Gagawa ko ng hamonadong beef roll. Pork roll. Yung tenderloin na pork tenderloin, in-slice ko na ganyan para maging banig. Isang tenderloin lang yan, napadami mo. Tapos, bababad ko muna siya na 1 oras bago ko siya i-roll. Pineapple juice. Tingnan nyo yung pineapple juice namin, napakarami. Bahala na kayo hanggang lumubog lang yung baboy. Yan. Then, konting toyo. Eyeball din tayo. Siguro ito mga 2 tablespoon. Then, black pepper. Tapos, konting yung medium na brown sugar. Isa lang. Masama pag marami. Okay na yan. Mamaya ko na siya lalagyan ng salt pag ibabalot ko natin ang aking spices, cloves, star anise, and laurel leaves. Sama ko na dito para kumatas siya. Marinate lang natin siya for 1 hour kasi late na yung lunch ko eh. Pero mas ganda to kung overnight o mas matagal. Pag may handaan niya, tsaka nyo gawin. Marinate. Mamaya ako i-wrap yan. Ito na ang ating, na-marinate ko na siya almost 2 hours. 2 hours ba? Tapos, pag hindi kayo marunong mag-slice ng tenderloin, pork tenderloin, pa-slice nyo lang sa market o sa butchery. Para din siyang beef morcon. Kaya lang pork hamonado tayo. Ito yung ating marinade na nilagyan natin ng pineapple, star anise, cloves, and laurel, asukal na pula, and toyo, and soy sauce. At ngayon, anuhin ko na yung laman. Ang laman niya, carrots, pickles, whole, in-slice ko into 4, eggs, hard-boiled eggs, and sausage, buo-buo na lang na sausage. So, para lang siyang morcon. Kita nyo ba? Yan. Nadumudulas ang aking kanin. So, parang morcon lang. Kaya lang ito, wala siyang liver, tsaka pork fat. Taba ng baboy, wala. Simple lang siya. Tamo, 2 lang nagamit kong carrots. Tapos, lagyan ko siya ng sausage. Siguro ilang sausage. 3 din. Huwag nyo nahiwain. Tapos, yan. Hilera natin ng pickles. Sobra din ng pickles. Lagay na natin para masarap. And hard-boiled egg. Hindi ko mapakita yung look ko kasi hindi na hard-boiled. Pangit tuloy. Slice ko na sa 4. Isang ano lang to, isang haba lang ng pork tenderloin. Maiba-iba naman ang ulam. Pare-pareho na kasi ulam. Pag nagmorkon ka naman, para naman lagi may handaan. Tsaka na yung morkon, pag may handaan tayo, tsaka ko gagawin. Yung aking mga panghandang ulam, hindi ko pa ginagawa sa inyo. Yan. Turuan ko kayo mag-wrap. Kunin nyo lang ng ganyan, ikot nyo, tapos alalayan nyo habang umiikot.
Matututo kayong magluto niyan. Yan. Diba? Yan na. Ngayon, turuan ko naman kayong magtali. Tali, nabibili to sa supermarket. Sabihin nyo, yung pantali ng murkon. Para din kayo nagtali ng ng chicken. Like this, oh. Talian nyo yung dulo. Higpitan nyo, dulon-dulo lang. Yan, para hindi kakalawala. Tapos, ito isa, ganyan. Hila-hilahin nyo para madiinan yung meat. Ganito kung magtali. Iba-iba tayo magtali. Hila. Hila para sumikip. Tapos dito. Tapos imimit natin tong isa. Sa kabila naman, parang cross siya tuloy lalabas. 1. 2. 3. Yan, nag-meet na siya, oh. Like this. Kita ba? There. Ribbon nyo na lang. Hindi ko pa nga napapakita sa inyo yung murkon ko, no? Sarap na murkon ko. Laging request yan, murkon. Ayan na po ang ating pork roll. Piprito nyo siya bago nyo siya pakukuluan uli sa marinade hanggang maging sauce. Okay. Prito ko na siya, ha. Thank you. Ito na natin ang ating pork roll. Pareho ito na murkon. Piniprito bago yan sa sarsa, palambutin. Ma-brown-brown lang yung kanyang paligid. Tapos yung marinade, saka natin i-adjust. Pag kumulo na. Ayan, naka-brown-brown na siya. Talamsik. Ay, puta ka. Pag brown na siya lahat, matalsik eh. Kung gusto nyo pala lagyan ng keso, hindi ko nalagyan yung akin ng keso. Ay, pulga. Nilagyan ko ng konting tubig yung marinade niya para dumami. Then, buhos na. Papakuluan natin siya dyan hanggang maubos. Atay-atay ang apoy. Dahan-dahan ang apoy. Atay-atay yan. Tawag. Pakukuluan natin siya. Tapos pag hinain nyo, tanggalin nyo na itong mga Pagkulo, tsaka ko siya titikman. Okay. Ito na yung ating pinapakuluan.
Hamonadong tenderloin, pork tenderloin. Yan. Nagiging sarsa na yung kanya. Habang pinapalambot ko kanina, nilalagyan kong ganyan. Oh. Yan. Pwede nang patayin kasi maganda na ang sauce. Then, slice nyo. Tsaka ilagay ang sauce. Ito po ang sauce. Nagdagdag lang kanina ng konting asin. Konting-konti lang kasi hindi ko naman siya inas na kanina eh. Maiba naman tayo sa morcon, beef morcon. This is pork tenderloin hamonado. Pork tenderloin hamonado. Kain tayo at Sarap siya channel. Thank you.